Hello everyone, good morning. Hello. Yan, so we will be walking through ano ba yung mga available features that we can use from or in MyAIA kasi we retired, no? Nag-retire na for those who don't know. Nag-retire na si E-Plan and we're now all in MyAIA. So lahat na ba na-access yung mga personal policies nila sa MyAIA? If yes, type in the chat box or kung pinapanood mo to sa YouTube, mag-comment ka dyan na isa ka ng active MyAIA user. So ano ba yung mga pwede nating gawin sa MyAIA, no? So of course, yung mga nasa E-Plan, nalipat na nila sa MyAIA. And yan, makikita natin, once we log in, diba? Once we log into our MyAIA dashboard, makikita na natin agad yung mga features that we can explore. So yung mga usual dyan is, of course, pwede ka na magbayad ng iyong policies sa MyAIA, diretso na. And meron ding financial calculator. I think pag kinlik yan, pupunta tayo kay Live. No? Kilala nyo ba si Live? If yes, type Live, L-I-V. Kung nasubukan nyo na si Live, ang ating calculator. Yan, thank you. And ayan, pwede na rin tayo dito mismo mag-file ng claim. Diretso na. So of course, kailangan yung mga living claims yan, of course. Kasi hindi ka na makakapag-file kung death claim yan. Beneficiaries mo na yung magpa-file nun. So yung mga medical reimbursement or yung mga hospital income benefit claim, dyan ka na rin pupunta. And updating contact information, yung mga basic, yung ating tawag doon, phone numbers, addresses, yan. And I think on the next few updates, pwede na rin mag-update dyan ng beneficiaries. Gusto nyo ba yon? Diretso na, hindi ka na pagpupunta sa papel para mag-update ng iyong beneficiaries. So diretso na sa MyAIA. So watch out for that update. Tapos yung update ng payout option, yan yung mga CTA, yung mga pag-i-enroll mo kung sa bank mo ba gusto makuha yung proceeds or pick up anywhere, etc. Yung mga bago naman sa MyAIA ay yung mga following. So si consult a doctor. So tignan natin, no? Click natin kasi bago to. Yan. So makikita niyo yung weight ko dyan. Hindi ko pa yata nilagay. So ayan, makikita natin, meron tayong 1 free teleconsult per year. Tapos, pag nagamit na natin yon, so meron naman tayong unlimited na discounted teleconsult for the year. So, ayan, kailangan lang siyang i-click mo lang yung book now dyan para magkaroon ka ng consultation booking via, ayan, meron siyang Easy Consult app. Kailangan i-install natin before booking that appointment. So, para makuha mo yung discount, kailangan via MyAIA ka mag-click, no, para mapunta dun sa Easy Consult. Ayan. What else? Yung mga bago, pati yung ordering medicine. So nagpa-consult ka, tapos merong in-order na pinabiling gamot. So wag ka na rin umalis sa bahay, mag-order ka na ng medicine right from MyAIA app. So, with the click of a button, although hindi ko pa na-try, pero yan, pasok ka lang sa MyAIA and then click order yung medicine delivery. So via Easy Consult app din yan. So click mo lang yan. Pwede ka na order ng iyong medicines. So balik tayo dun sa isa pa, yung schedule ng labs. So baka di ba yung mga usual, CBC, urinalysis, ganyan. So meron kang 5% off sa mga selected tests sa high precision na dadaan din sa Easy Consult app. So yun yung mga pwedeng magawa dyan. So meron ding symptoms checker, kung makikita nyo dito. No? So ito yung mga parang AI, parang bot yata to, tatanungin ka niya kung ano yung mga
basic mong nararamdaman. So, meron naman dyan disclaimer. So, makikita naman ng mga clients natin na hindi pa yan yung professional medical advice that they can get. So, ano lang yan, parang basic na diagnosis or checking lang. Yun. Tapos makikita nyo na rin dyan, merong MyAIA Vitality. Yan, para ma-open mo na rin yung app mo for MyAIA Vitality. And yung mga policies, of course, nandiyan siya. So ano ba yung mga pwedeng gawin? So kunyari, umpay natin itong Guardian 65. Yan, bili kayo yan. Para pangsagad ng MR. So kunyari, yung gusto mo magdagdag ng MR, yan, pwede si Guardian 65. So, yung iba sa e-plan, di ba, ito parang app talaga yung layout niya. So, yung important dyan, yung mga tabs sa taas. So, may coverage ka dyan. Makikita mo rin yung riders. Yan, so gusto mo yung makita yung mga riders aside from the coverage. And kung may fund yung iyong VUL, of course, makikita mo siya sa fund tab. So, sa umpisa medyo hindi masyadong halata kasi yung tab. So make sure lang na i-click mo yan if you want to know yung mga riders ng plan and if you want to know the fund values. Sa manage policy naman, andyan na rin yung mga pwedeng gawin sa e-plan. Aside from the contact info, pwede ka na rin mag-fund allocation. Diba? Yung fund switch allocation, etc. Tapos, pati, kunyari gusto mo mag-apply ng loan and mag-reinstate. Meron na ba sa inyong nakatry mag-reinstate ng policies na lapsed or mag-assist ng client na gustong mag-reinstate via MyAIA? Meron na ba naka-experience nun? So, yun yung isa sa mga features din ng MyAIA to reinstate. No? Hindi ka na dadaan kay agent para dun sa mga papel-papel. So, pwede nga na mag-reinstate sa policy request. Pero again, as part of our service, nakikita naman natin kung ano yung mga policies na lapsed nila. So, pwede natin silang i-assist, no, sa MyAIA. Tapos yung mga billing info, nandyan din. So, ayun. So, yung mga other updates nga na aabangan natin is yung sa MyAIA na tayo mag-update ng beneficiaries. Kasi yun yung mga common na pinapagawa ng client. Tapos may mga existing promos din sa taas, although hindi updated. Kasi hanggang March 31 lang. Pero yan, yung mga banner. Yun. So any questions so far sa MyAIA? Mas maganda kung ma-explore natin on our own para ma-feel nyo yung click, click, click. Any questions so far? Partial withdrawal. Tingnan natin si FAMSEC. Nilaman na ba yung FAMSEC ko? So si FAMSEC, ay hindi, parang managed policy. Yes, managed policy investment. Yun, may withdraw na. Yan. So, wait, baka medyo nabilisan sila. So, punta tayo sa FAMSEC. So, ito, VUL. Tapos, click fund. And then, sa managed policy investment. So, withdraw na natin para may pangkain kami dito. Tingnan natin kung kakagat. So, full. Pwede na ba full? Partial. Para sa partial, wala pa eh. O, kunyari, percentage. So, pwedeng by units ka, pwedeng by amount, pwedeng percentage. Kami na hindi makapasok. So, kunwari, kalahati. Papangkain ng Starbright. Pangkain. Yan. Oh, pwede. O, pwede. Ayoko na i-proceed. Baka walang OTP. Dumiretso.
Oh, proceed daw. Sige na, ayan. So may four steps. May 4 steps. Kaya mag-read. Okay, so merong terms and conditions. Ako po yung Pamsek daw, 3 today. steps lang. So nag-agree na kami. Proceed. Bonus dili ka, Argel. Oh my God. Oh my, pay out of Pwede pa. May account number ka rin, no? Oh, ayan. Hanggang sa dulo lang. Hanggang sa ano. Ay, ano to eh. Card ko to eh. So, kunyari, Hindi, saan nila babayad? Credit to your account yung payout. Kaya pwede na. Pwede na. so, pwedeng kuha, pwedeng credit to account. Tapos pwede ko lang i-edit yung bank details. Yan. Oh, kunwari, saving. Lalaps na. Wala naman akong gantong bank. So, tignan natin. Na ganun yan. Save. Pangkulang. Kaya Baka kailangan i-save. Mali yung bank mo. Pwede. Proceed. Sabi niya, I'm sorry. The information provided is Galing, oh. Huwag na tayo. submit na yan. Huwag mo na submit. Okay na yan. Instances bago mag-proceed. Mapupuno yung chan natin. May amount na pwedeng pangkain, no? Okay na yan. Yan, okay. Clear ba? Clear ba yung ginawa natin? Clear. Kaya Meron ka ng SMS, sa chat, Argel. Christian. Yon, okay? Ano pang gusto nyong i-explore? Maraming policies. Makita mo lahat. Dito po sa Policy Summary sa book. Pero dahil sa Data Privacy Act, Oh. hindi na natin explore. Basta scroll down nyo na lang kung marami kayong policy. Maganda pa lang gamitin yung gadget, no? Kaysa laptop, no? Oo, mas app feels. Hindi, parang gagawa niyan, pero we cannot see that. Kasi may MyAIA na from other companies na Yun nga, kasi hindi pala yun. hindi pa yun. Ibang cut. So baka hindi pa. Yon, any questions pa? Better kung ma-explore nyo on your own talaga. Para you know. Yes, yung AWA daw. Yun lang magiging bongga. Aya. Aya. Yung sumasagot automatically, di ba? Sabi ko, ano yan? Kailan? Sundaw. So talaga yung matalino na talaga yung bot na yun. Yun lang, pag wala na si insured, di na ma-access yan. No? Dapat magkaroon tayo ng beneficiaries portal. Oo nga, that's a good suggestion. Well, basta yung contact number, yung mobile number na registered, dapat nakaka-receive lang ng OTP. Kasi pwede naman ma-access siya ni beneficiary. Yun. But that's also a good concern. Tama yun. Yeah, So, because they ask for the details na rin ng beneficiary eh. so baka Pwede na dyan request copy of policy contact. Parang wala pa, Miss Jean. Okay, thank you. Yun, maganda meron din nun. Kasi Naka-change ba yun? Hindi pa siya. Di ba? many clients gusto pa rin nila may hard copy. Oo. Actually, meron na lang. Any questions pa? Go ahead. You can unmute or chat. Na? Clear na? So, siguro a few more information. Kung meron kayong client na from old e-plan pa, they can register or they can actually log in directly to MyAIA using their old login details. Now, if they forgot about it, they can just use forgot password. Now, kung alam nila yung username nila, now if they don't remember, which can be a big case, or a lot of cases will be like that, they can email, or we can email on their behalf
to delete their e-plan. Yun yung next step. Ipa-delete yung lumang e-plan and then, i-terminate yun and then go to MyAIA and then register on their own using any of their policy numbers. Kung may multiple policy number nila, kahit isa lang doon, pag na-register yon, ma-activate na yung yung MyAIA nila and then makikita nila na lahat ng policies nila dyan, even yung mga luma na nag-lapse, kasi makikita dyan even surrendered. Ganun. Kasi ako may mga monetary ako na surrendered, withdraw ko na after 6 years. Buti na lang, 2019, nung nag-withdraw ko bago bumagsak yung market. So yun, kita ko pa rin siya dyan. Ganun. Yun. Christian, to answer our question, merong e-policy access. Kung umabot yung policy na yun sa time na may e-policy. So you can view the e-policy. So yung mga client mo, Christian, for sure meron. Meron silang Baka tinatanong niyo yung Yeah. Hindi, I just want to know if I can access my old policy contract, my own old policy contract. parang wala may cut-off kasi yung nagkaroon Wala. ng policy. You can see the details, but not the full contract. Yeah. Yung riders funds, gano'n. Coverage. Nakalimutan ko na kasi yung yung iba eh. Matagal na eh. Oo nga. So, yun lang na wala. Hindi lahat mag-review mo yung e-policy. Mga moving May forward. payment history, oh. Yeah, yun din. May payment history. Hinihingi ng clients yan, eh. Yun. So, we're good. Thank you, Argel. Palakpakan naman natin si Argel for a job well done. Ayun, may update dito. Na-realize ko kailangan na gawin dito ng video. Para if we just share to our clients eventually. No? So, ganun ka-powerful yung sariling video. Yung may video ka kasi I always believe videos are for automation, not just for selling. Alright, so thank you for listening and attending.